The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAL! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. Video Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Martes, sama-sama at ngayong Tuesday morning ay sama-sama nating harapin at lumaban kahit humaharap pa rin tayo sa hirap ng pandemya ay patuloy pa rin tayo umarangkada at kapag sinabing sama-sama, kasama pa rin natin ang ating virtual kabsat. Hello, good morning, Shikikay! Good morning mga ka-Rangers! And syempre, Kabsat, good morning! Tama nga naman, sama-sama tayong lumaban. There's always a reason why we are together during this time, regardless if it's pandemic or not. So, sama-sama lang tayo, partner, no? Yes naman, at talagang napaka-fresh na fresh ang aking kabsat ngayong morning, Martes sama-sama. At ako ang inyong papapi ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng iba't ibang inspiring stories, balita at kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At ngayong sama-sama, ano mga pag-uusapan natin, Mashikikay? Syempre, inspiring, critical, and responsible stories. Hatid namin yan araw-araw. Syempre, Shakikay, kakulitan at kakwentuhan nyo tuwing agahan. So, partner, no, excited ako kasi one of our barangay is a representative of a barangay na sobrang na-challenge ngayong pandemic. Kasi malapit sila sa isang hospital na dun ang unang defense natin ngayong COVID-19, 'di ba, partner? Yes. Oo naman at match-check natin at makikita natin ang mga ginawa nila hakbang at pagsama-sama nilang paglaban sa pandemya. At kasabay pa dito, talagang naka-exciting itong araw na to dahil makakasama natin ang isang information officer ng Civil Defense naman. Alam mo namang sinabi mo, kanina defense talaga natin ngayong araw. Ano to, Kabsat? Ano tong pag-uusapan natin patungkol nga sa kasama nating information officer ng OCD CAR? Yun nga, partner, since September we're celebrating a lot, and one of which is our risk preparedness. So he will give us an update kung paano natin and kung paano tayo magiging educated pagdating sa ganito. Kasi bigyan niya tayo ng information at iimbitahin niya tayo sa isang webinar. So sorry sa buhok ko, no? Oo. Talagang fresh na fresh, Kabsat. Dahil kitang-kita natin para sa mga Rangers, ibibigay natin ng freshness. Tama, Kabsat? Naman, partner! Mas fresh pa tayo sa fresh na gulay. Oo naman. At Kabsat, alam mo marami pa tayong pag-uusapan patungkol nga sa update din ng nakakaalarma din na kaso dito sa Cordillera. Kinalulungkot naman natin ay dumating na ang Delta variant dito sa ating rehiyon at patuloy na lumalaban tayo. At please mga Rangers, ingat-ingat po tayo. Di ba, Kabsat? Yes, partner. And unfortunately, hindi lang tayong lumalaban ito. Also, all over mga ka-Rangers. And again, kung hindi naman necessarying lumabas, huwag na tayong lumabas. Our first defense ngayong pandemic is to make sure that you stay safe for your family and for your community as well. Yes naman. At tumutok lang mga ka-Rangers dito sa tambalang sipaw ng
Morning, Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang sipaw. Ako ang inyong Papa P at si Kikay ay narito. Bati ka naman. Hey, yan, mga car rangers, nagbabalik kami. And partner ngayong pandemic, no? Yes. Our fur daddies and fur mommies has fought din kasi syempre yung Yes. iba nating alagang mga aso, pusa, nangangailangan din ng rabies. Kaya good news to them, no, partner? Oo naman. At we will have our rabies vaccination schedule for dogs and cats sa simula ng 8:30 a.m. to 3 p.m. At always po, kahit pumunta tayo sa mga ganitong lugar, always wear our face mask at face shield and social distancing pa rin po tayo. At for our dates naman, September 7 sa Aurora Hill proper, North Central Aurora Hill. September 8, Luwalhati, Mines View at BGH Compound. September 13, West Quirino Hill. At September 15, Pinsao Pilot Project. At September 16, West Quirino Hill. Ano mga kailangan nating dalhin, Kabsat, kapag papunta tayo at gusto natin magpa-vaccine ng ating mga aso at pusa? Yan naman, no, partner, pag ikaw ay pupunta mo ang iyong fur babies, just don't forget, syempre, yung minimum health standard for you na owner, syempre, wear your face mask, your face shield, and for our pets naman, make sure that you have their vaccination record or card of your pets. If none, they will be given upon vaccination. So for our dogs and cats that are less than 3 months, pregnant, will not be vaccinated for the meantime. Parang sa tao din, hindi po muna tayo pwede if we have, flus and meron tayong iniindang sakit, huwag po muna tayo magpa-vaccine. Yes, indeed. At patuloy pa rin ang pagbibigay nating serbisyo, hindi lang sa mga aso't pusa natin, pero patuloy din tayo umarangkada sa paglaban ng COVID-19 at kinalulungkot man natin, tulad ng sabi ko kanina, nasa Alert 4 na ang COVID status natin dito sa Cordillera at patuloy ang pagbibigay ng edukasyon at payo ng Baguio General Hospital Medical Center sa pagdating ng Delta variant. Kaya para maiwasan daw ang Delta variant, nagbigay sila ng different educational tool para mabigyan tayo ng proteksyon at laban dito sa paparating. At dumating na nga na Delta variant. Sabi na nga, ayon dito, magsuot ng face mask always at facial tuwing lalabas ng tahanan, ugaling maghugas ng kamay at umiwas sa mga mataong lugar, panatiling malusog ang iyong katawan at Kabsat, ang katuloy nito ay siguraduhin maayos ang ventilasyon ng mga lugar ng iyong pupuntahan. Palagi din tayong magdala, mga ka-rangers, ng alcohol at hand sanitizer at panatilihin ang social distancing sa lahat ng oras at magpabakuna tayo, mga car rangers, para sa ating karagdagang proteksyon. Kasi personally, mga car rangers, ako ay isang testimony na dapat we get ourselves vaccinated kasi na-experience natin firsthand na malaking advantage ang pagkuha ng ating vaccines. Yes, indeed. At ito, patuloy din tayo sa pagbibigay ng update sa COVID status natin dito sa Cordillera at specifically dito sa City of Baguio. At ito, kasalukuyan nagkaroon tayo ng bagong, mataas ang new cases natin kahapon.
177. Wow! Ang laki nito na nadagdag sa 1,344 active cases. Wow, tumaas sa balahibo ko dito, Kabsat. At ingat-ingat po tayo mga Rangers. Hindi na po to biro at patuloy po tayong mag-ingat. And nagkaroon tayo ng 2 new death naman kahapon as of September 6, 5 p.m. And tuloy-tuloy din naman ang paglaban ng ating mga frontliners having our new 79 recoveries naman. Yes, Kapsat. Nakakabahala to ha? Kaya nga, partner, sabi ko nga, paulit-ulit ko ding sinasabi na hindi lang dito sa rehiyon ng Cordillera, pa din sa ibang provinces and regions kasi also in Ilocos region, mga car rangers, medyo malatas ang ating numero. Pero balik naman tayo ulit dito sa Cordillera, partner, with our existing 75 new lockdowns, meron pang 6 na idadagdag dyan, mga car rangers. So, ito yung mga barangay specifically in Bayan Park Village, Purokwan, Brookside, Brooks Point, Camp 7, East Bayan Park, and Mines View Park. Mga ka-rangers, hindi lahat pero may specific po na mga purok ang naka-lockdown kasama ng 75 existing lockdown order, namely East Modern Site, Brooks Point, Pacdal, Gibraltar, Camda Subdivision, St. Joseph Village, Brookside, Middle Quirino Hill, Irisan, Military Cut-Off, West Modern Site, Lopez, Haina, and Santo Tomas Proper and Fairview. Kabsat, meron pa. Yes, from Bakaking Norte Sur, Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, Luwakan, Liwanag, East Bayan Park, Gisad, Surong, San Antonio Village, Burnham, Ligarda, Lower Rock Quarry, Luwakan, Apugan, Ferdinand, Lower Dagshan, Luknab, Duntogan, Asin Road, Aurora Hill Proper, Luwakan Proper, Luwalhati, PMA, Fort Del Pilar, Camp 7. At please check yung ka-rangers ang specific at talagang yung mga purok na nandoon sa nabanggit nating mga barangay. At wag na po tayong lumabas kapag nasa lockdown order po ang ating mga barangay at ang mga purok. And ito, patuloy pa rin. Nakailang araw na to itong implementation of hard lockdown sa Rimando Road, ABCR. Ayan, mag-ingat-ingat po tayo at doblehin po natin ang ating paglaban sa hinarap nating COVID-19 dahil hindi to biro ang pagharap natin sa COVID-19 at kala nila parang wala lang ito, malaking bagay at pagod na ang ating mga frontliners at puno na ang ating mga hospital. Tama ba, Kabsat? Yes, Kabsat. And to our car rangers, again, sumunod lang po tayo sa public minimum health standards na pinapasang-ayon sa atin in public. So, maging responsible po tayo, hindi lang for ourselves, again, for our family and our community as well. Kasi sama-sama naman tayong lumalaban for this case. At patuloy na lumalaban nga, tulad ng nasabi mo, sama-sama din nating magkaroon ng sandata at gumawa na po tayo ng parte natin para matulungan ang ating community sa pagbabakuna at magkaroon tayo ng push at urge na magkusa na pumunta sa ating mga vaccination site. Katulad ngayong araw na to, September 7, Tuesday, meron po tayong 8 a.m. to 2 p.m. na vaccination schedule. At ito ang ating mga nasa University of Baguio Gym. Ang first dose po ay para sa mga A4 frontline personnel in essential sectors resident or working in Baguio City. Magkakaroon po tayo ng 1,500 vaccinees. And from the health districts of Atok Trail, Luwakan, Scout Barrio, Engineers Hill, Mines View, and Pacdal Health District. And stops will be disputed on site po. Kailangan po nating pumila at maghintay po. Yes naman. And also, mga car rangers, second dose po tayo. Yes. For Baguio Country Club, we have scheduled for second dose Moderna on September 4, 5, 6 will receive their vaccines today, Tuesday, and reminders for second dose, mga car rangers, go to the vaccination site where you had your first dose. If your vaccination site is closed, follow the announcement made or wait for further advisory. Mag-ingat, i-extend lang po natin yung patience natin, mga car rangers, kasi sama-sama naman nating binibigay yung schedules na yan, and that our government is also working to have and ask for more vaccines for everyone.
Yes naman at ngayon Kabsat, makakasama natin sa kabilang linya ng telepono si Christine Terrado para bigyan tayo ng update sa lungsod ng Dagupan na kung saan sinailalim ito sa GCQ. Good morning, Christine. Magandang umaga, Shipaw! Alinsunod sa inilabas na quarantine status ng IATF, isinailalim sa GCQ ang Dagupan City. Ito ay upang mapigilan ang lumulobong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Dagupan Information Office, nasa 563 na ang active cases sa Dagupan. Nangunguna pa rin dito ang Bunuan Giset na may 74 active cases, sinundan ng Bunuan Bukig na may 72 at pumapangatlo ang Pantal na may 54 active cases. Nananatili namang walang kaso ng COVID-19 sa barangay ng Lumboy. Sa ilalim ng GCQ, mahigpit ang pagpapatupad sa pagsusuot ng face mask at face shield. Nakataas pa rin ang curfew hours mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Patuloy pa ring umiiral ang modified liquor ban. Maaari lamang magbenta at bumili, subalit ipinagbabawal ang pagsuserve ng alak sa mga restaurants at bars, maging ang pag-inom sa mga pampublikong lugar. Para naman sa mga religious gatherings, 50% lamang ng venue capacity ang pinahihintulutan at 30% ng venue capacity ang maaaring pumasok sa lahat ng uri ng establishmento. 30% din ang pinapayagan para sa dine-in. Ipinagbabawal ang lahat ng indoor at outdoor contact sports sa lungsod. Christine Maytirado para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Christine Terrado, live sa Dagupan upang sabihin natin ang update sa mga kaganapan sa Dagupan. Ingat-ingat po tayo at sumunod po tayo sa mga protocols at rules na nasa ilalim ng GCQ. At ngayon, ngayong baranggayan, makakasama naman natin ang isang youth leader sa barangay BGH compound. Di ba, partner? Yes, at ayan, at ngayon makakasama naman natin at makakausap natin live na live ang ating youth leader ngayong baranggayan at patuloy na binibigay niya ang kanyang advokasya para makatulong sa ating community. Let's welcome our SK Chairman, Mike Angelo de la Cruz Garcia. Good morning. Good morning po, sir. Good morning, ma'am. Good morning po sa ating lahat. Ayun, talagang bungad natin ang magandang ngiti ngayong Martes sama-sama, Sir Mike. At Sir Mike, kamusta ang Barangay BGH Compound? Isa sa mga barangay na talagang humarap ngayon sa matinding paglaban sa pandemya. Kamusta po ang Barangay BGH Compound? Sir, as of now, okay naman ang barangay namin, sir, pero hindi po kasi may iwasan ng COVID dito sa barangay namin since lahat po ng mga residents dito almost is nagwo-work po sa BJH, so hindi po talaga may iwasan ng COVID cases dito sa amin. Pero gayon pa man, sir, sumusunod pa rin kami sa health protocol at ginagawa po namin yung best namin as barangay para masabihan ng aming mga residents dito kung paano mag-iingat. Yes, at nabanggit mo nga din kanina ang mga ginagawa natin na hakbang para labanan din ang COVID-19. At sir, ano naman ang mga ginagawa ninyong emergency COVID response kasama ang iba't ibang team naman para sa ating pagpapatrol, relief operations at marami pa. Ikwento naman natin yan, Sir Mike. Okay, sir, since day 1 ng COVID last year, me and my kagawads, SK, kami po ang nagpa-frontline doon sa bungad ng barangay para i-stop kung ano man yung mga pumapasok na hindi naman essential. At the same time, kami po yung tumutulong para mag-release ng mga relief sa mga barangay namin nung lockdown pa. Ngayong ganito naman ang sitwasyon po natin, kami po, isa rin po kami sa nag-i-errand.
para kasi kami lang po ang merong Yes. motor para po makalabas-labas kasama ko ang aking SK kagawad. Tumutulong din po kami sa mga senior. Mhm. Tinutulungan po namin silang mag-ikot-ikot since bawal pa naman po sila lumabas. Isa rin po kami Oo sa mga naman. kumukuha po ng relief since busy-busy po ang aming mga kagawad. Andito po kaming mga SK para tumulong. Yun lang po. Naman, Sir Mike. And yung ganitong response kasi natin sa kanila is napakalaking tulong, lalo na for our senior citizen na hindi nga makalabas. Sir Mike, ikwento niyo naman yung journey natin sa pagsisimula natin ng care kit. And ano ba yung laman ng care kit na yon? Yung COVID kit po na release ng SK, hanggang ngayon po nire-release pa rin namin. Kumpleto po yung kit na yan na merong alcohol, may face mask, tapos may towel, tissue, Zonrox, safeguard na panghugas. Lahat po ng pang-disinfect nandyan po. Wow naman. Yes, Sir Mike, parang gusto ko na din lumipat dyan at magkaroon ng mga libreng face shield, sabon. Yes, Sir Mike. Sir Mike, ano tong ganitong mga hakbang? Paano to nakatulong? Kahit sa ganitong munting paraan, may malaking impact ito at malaking parte para sa labanan ng COVID-19. Ano pong impact nito sa ating mga kabataan at constituent dyan sa barangay BGH compound? Ang impact nito, sir, para sa akin napaka masunurin naman po nila, sir. Masasabi kong deserve nila mabigyan ng ganun at nakikinig naman po sila sa lahat ng mga payo namin. Meron mga manaka-anakang hindi nakikinig pero ginagawa naman po namin yung best namin para talaga pong matulungan po sila. Yes, Sir Mike. Sir Mike, meron din po ba tayong mga panahon na may mga pasaway at patuloy pa rin sa mga gathering dyan sa BGH compound at patuloy din ating pagmamonitor? As of now, sir, talagang wala po kasi wala pong venue para sa mass gather dito. At saka bago pa man magka-mass gather, sir, nasasabihan naman ng barangay na hindi pwede ang mass gathering dito sa amin. Yes, at kabilang nga dito ang ating pagsunod din dapat ng protocols at sa pinangambahan natin na pagpasok ng Delta variant. Ano naman ang mga ginagawa niyong hakbang sa ngayong nakapasok na ang ganitong variant dito sa syudad natin? Ano pang mga todong aksyon naman ginagawa ng ating barangay officials at ang SK with the collaboration effort? Hindi naman po mawawala yung laging pag-remind namin sa mga residents, lalo na sa youth, na talagang sumunod sa health protocols, sir. Kung maaari, wag na lumabas ng bahay para maging safe at makatulong. Yun lang po. Yes, di ba tama yun, Kabsat? Malaking bagay ito. Yes, ang laking ambag nun, Sir Mike, that we always remind our youth and our constituents na yun nga, wag nang lumabas kung hindi naman essential or non-essential. Sir Mike, may tanong ako. Sir, do you have yung mga numbers ng vaccines natin for category? Baka may idea tayo kung ilan na yung mga na-vaccinan sa ating barangay? Actually, ma'am, I do not have idea. Pero po, almost lahat naman po ng mga residents po dito is from BGH. So, under po sila A1. So, masasabi kong nasa 80 to 70% na ng barangay po namin ang nabaksinan. Since A1 po ang kanilang parents, ina-under po sa kanila yung name and siguro as of now po, meron nagpapavaccine pa rin po yung iba.
Yes naman. Sir Mike, kasama din dito ang ating nasa senior category. Nagkakaroon din po ba tayo ng malawakang support at aksyon naman ng ating Barangay Health District sa pag-persuade at pagtulong sa ating mga senior? Kasama na dito ang mobile vaccination? Ah, yes sir. Actually nung di ko malilimutan yung bagyo nung nakaraan, yung habagat. Talaga pong nag-ikot po kami noong araw na yon kahit na bumabagyo. Talagang ma-please lang ang mga senior para magpa-vaccine po. At Mag-ikot para doon sa Yes. waiver po na pinapapirma namin. Nung bagyo po yun, hindi ko po Wow. malilimutan yun. Yes, indeed. At nagmarka nga sa inyo. Alam nyo, Kabsat at Sir Mike, habang kinukwento mo yon, talagang nakita ko yung genuine na pag-remember at pagmarka ng mga ganitong bagay. Lalo na sa mga serbisyo na ginagawa nyo sa ating community. Kasama na dito ang ating pagtulong sa ating kapaligiran. Kapalit nito ay pagkain naman. Ikwento naman natin yung Food for Cleanup Drive. Ah, yung project ko po na yun, naalala ko po nung lockdown po yan na food for work ang tawag po. Yes. Mag-work ka para relief ka, pagkain ka. So, nagkatipon-tipon ng mga youth para maglinis sa barangay at very pleasing naman at maganda sa loob na gusto rin nila yung project ko pong ginawa na yun. Masaya naman po sila sa munting binigay para sa kanila. Punong kahirapan pa po ng lumabas po noon. Yes, Sir Mike. Pwede ba akong rumakit dyan at food work ng Barangay BGH Compound? Pwede sir, pwede. Pwede ba? Oo naman. Di ba, Kamsat? Kaya nga, Sir Mike, kami naman ni Papa Paul ay galing naming maglinis. Pag may pinagdadaanan naglilinis. And Sir Mike, yung ganyang form of activity kasi is very responsive kasi and instilling responsibility to the youth na kaya nating gumawa ng impact for our environment. Sir Mike, any upcoming activities for our mga kabarangay? As of now po ma'am, wala pa kasi meron pa rin yung release ng COVID kit. Hindi pa rin po kami nagsasawang mag-ikot kasama ang aking mga kagawad para i-release yung COVID kit. Medyo busy lang sa ngayon kaya medyo hindi ko pa maasikaso. Pero nire-release ko pa rin po sila. Yes naman. At Sir Mike, papalapit na din ang plano na magkaroon ng eleksyon ulit ng barangay at SK sa December 2022. Ano naman ang masasabi mo sa mga uupo na mga bago at patuloy na gusto pang tumulong sa ating community na sa ating mga botante kung paano at sino ang gusto nilang iupo? Para naman po dun sa gustong umupo ng posisyon ng ganito. Basta mahalin nyo lang po at gustuin nyo lang ang trabaho nyo, mag-enjoy po kayo. Para naman po sa mga voters, vote wisely na lang po. Tayo na pong bahala at mag-isip kung sino para dun sa posisyon na yun. At makakatulong sa atin. Yun lang. Tama, indeed, Sir Mike. Dapat yung makakatulong na totoo at walang pagbabalat kayo, ika nga nila. At Sir Mike, may gusto po tayong pasalamatan with our barangay officials also at mga tumutulong sa inyo. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga volunteers ng ngayong ganitong sakuna sa aming barangay. Ganon din ang mga barangay officials na walang sawang sumusuporta para sa SK. At sa mga residents, youth ng buong Baguio City, maging responsible po tayo. Sumunod po tayo sa protocol. Kung hindi naman essential, wag na po tayong lumabas para makatulong. Salamat po. Ayun, maraming salamat Sir Mike Salamat. dahil sa mga proyektong ito at mga advokasiyang aksyon na ginagawa nyo lalo na ngayong hinaharap nating pandemya at hindi natin alam kung kailan ito matatapos. At ang alam lang natin
meron pa ring mga taong nandyan na tumutulong at patuloy sa kanilang misyon tulad ninyo, tulad natin na may hope of glimpse sa ating paglaban sa pandemya. Maraming salamat, Sir Mike. Maraming salamat din po. Yes. Wow, kabsat, talagang nakita talaga natin sa ating mga barangayan, hindi lang ngayon, no? Simula sa pool, sa ating barangayan, barangay officials at mga SKs, nakita natin na talagang pinagpapatuloy nila ang kanilang sinumpahang tungkulin at mga advokasya nila. Diba, kabsat? Yes, partner. It has always been the things that we've done that pinakita ng ating ng kabarangay and Sir Mike that leadership is a service. It's not a position. Hindi ka iluluklok dyan. It's not just merely a seat that you occupy, but rather it's your leadership that puts you on that specific position. So, mga Car-Rangers, we make sure that this coming election, we just put people, leaders in that specific position. Kaya partner, ikaw, if you'd be ready, gusto namin maging part ka ng pagbabago na yun. Indeed, kahit nga sabi nga ng kabsat, sabi nga nila, kahit wala ka pa sa posisyon na yon, meron tayong magagawa. So habang wala pa at hindi pa tayo nandoon sa posisyon na yon at trono ng pamamahala, I think we can serve the community without the position na sinasabi natin. Pero makatulong tayo sa ating dalawang mga kamay at yung aksyon na gusto nating ibigay sa ating community. Definitely, partner. Kaya tutok lang mga Car-Rangers kasi hindi pa natatapos ang serbisyo ng ating public servant in our community. Kaya tutok lang dito sa tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po.
Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Baguio City nakapagtala ng karagdagang kaso ng Delta variant kaya't ang lungsod isinailalim sa heightened GCQ. Narito ang mainit na detalye ng balitang ito. Nakapagtala na ang pamalang lungsod ng Baguio ng karagdagang 200 kaso ng COVID-19 sa lungsod. Abril, nang maitala sa Baguio ang halos 200 kaso rin ng COVID-19 sa loob lang ng isang araw. Umabot na rin sa 12 ang kaso ng Delta variant. Yes, kagabi nung dumating yung 7 cases na officially announced ng PGC natin, we immediately conducted a link analysis at lumalabas. We were able to identify around 460 na close contacts niyan. And a substantial number are also positive. Kaya yun ang mga tinututukan natin ngayon. Talagang from the way I see it and looking at the latest development pagdating sa variants of concern, lumalabas na most probably and highly probable for that matter na ang pinaka-dominant na variant of concern na natin dito sa Ciudad Baguio is Delta na. Dahil dito, inirerekomenda na ni Mayor Magalong sa DILG ang GCQ with heightened restrictions. Kailangan talagang maghigpit tayo. And that's the reason why this morning, I called up our regional director ng ating DILG, si RD Araceli San Jose. Nakikiusap ako sa kanya na payagan tayo magkaroon ng declaration sana ng IATF ng heightened GCQ or GCQ with heightened restrictions para at least lalo pa natin mapaigting yung ating mga ipapatupad na measures, like for example a reduction by as much as 20% na lang yung capacity, lalo na sa mga special events, 20% na lang, at kung ano pang mga paghihigpit na kailangan natin ipatupad pa sa siyudad ng Baguio. Ayon naman sa DILG Cordillera, ipinarating na nila ang hinaing ng lungsod sa National IATF para sa nasabing panibagong restriction. I already informed our central office about this request at sumulat po ang ating mayor para i-endorse po natin itong request ng ating mayor sa IATF through our central office. So allowed naman po ang ating mga LGUs na gumawa ng mga stricter regulations or granular lockdown sa kanilang nasasakupan kung kailangan. So ngayon, hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging resulta ng request ng mayor sa ating IATF kung i-allow po yung GCQ with heightened restrictions. Sa nasabing panukala, gagawing 20% na lang ang capacity ng mga indoor restaurants at 50% naman ang mga alfresco. Gagawin ding 30% ang capacity ng mga salon, clinics at mga spa. Pagbabawalan naman ang anumang events, conferences at mga exhibitions. Gagawing 10% na lang ang capacity ng mga religious gatherings at lilimitahan sa immediate family members ang mga burol sa loob ng 3 araw. Suportado naman ng Department of Health, Cordillera, ang nasabing paghihigpit. Ako, I totally support that kasi nakita natin na with yung present classification natin sa Baguio na GCQ, talagang makita mo pa rin na yung mobility. Madami pa rin tao na we can still see yung mass gatherings, especially sa malls,
heightened ang restriction sa mobility. Hopefully, ma-stem natin yung transmission, ma-cut natin yung pag-spread because alam naman natin yung characteristic ng Delta is really 60% more transmissible than the other variants. Magtatagal ang heightened GCQ ng lungsod hanggang sa September 19, 2021. Pero maaaring mapalawig pa ito. Nagdeklara naman ng full occupancy ang mga pagamutan ng Notre Dame de Chartres Hospital at Baguio General Hospital and Medical Center. Sa monitoring ng Department of Health Cordillera, naghahanap na ng extension facilities ang Baguio General Hospital para magampanan pa rin ang tungkulin nito bilang referral hospital para sa buong rehiyon ng Cordillera. Actually, over the weekend, yun, nagpa-thumbs up ang Baguio Gen kasi may 30 yata sila mahigit sa na naghihintay sa ER, no? So what they did is they really have to convert beds, rooms into isolation, nag-increase nila, like they have to close their OPD, ginawang mga rooms and beds for COVID patients. It needs to partner with the hospitals who are willing, private hospitals who are willing to act as extension facilities. So nilalakad pa po yan kasi kailangan po ng go signal ng ating central office. Papalo na sa 93.47% ang healthcare utilization rate ng mga pagamutan sa Baguio. Tiniyak naman ng pamalang lungsod ng Baguio na nakahanda ang kanilang mga step-down facilities para sa mga mild at asymptomatic cases. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Cordillera Region nasa ilalim na ng COVID-19 Alert 4 na. At kaugnay nga rito, 5 probinsya napasok na ng Delta variant. Narito ang balita. Nakapagtala na ang Baguio City at Abra, Ifugao, Apayao, Benguet at Kalinga ng kumpirmadong kaso ng Delta variant. Sa tala ng Philippine Genome Center, papalo na sa 25 kumpirmadong kaso ng Delta variant. Ang Baguio City po ang pinakamarami na variants, no? Likewise, sila na po ang maraming naitala na Delta variants. 12 na po sila. Pumapangalawa lang ang Apayao 5. And 1 each in Ifugao, Kalinga, and Abra. So, ang wala pang Delta variant na nakita is in Mountain Province. Pero sila, if you notice, sila yung unang-unang nagkaroon ng Alpha variant, yung UK variant. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lahat ng probinsya, idineklara na ng Department of Health ang Alert Level 4 status sa buong rehiyon. Ibig sabihin, nasa critical status na ang sitwasyon ng rehiyon sa COVID-19 response. Ang Cordillera po ay nasa Alert Level 4. Kung gusto, ang ibig pong sabihin ng Alert Level 4, the cases are actually case counts are very high, continuously increasing. Plus, ang isang very distinct feature nito is the healthcare capacity utilization is very high to critical, regardless of the presence of the Delta variant. Sa Abra, tinututukan na ang unang kaso ng Delta variant. Katunayan, agad isinailalim sa hard lockdown ang bayan ng Danglas. First step is hard lockdown in municipality Danglas, starting in Kalyan. No movement at all, which is Danglas for faster contact tracing. Tatlo nadalas tayo, nagdagdag daw po ng dadon, tsansa kayong lapel, mga prebenta, hindi pa ng waras na dahil yung Delta variant. And for the technical guidelines yung protocol, madaan ni DOH, makaexplika no step by step na aramiden ni provincial government of Abra para i-declare Delta variant. Sa tala kahapon ng Department of Health Cordillera, papalo na sa 54,583 ang COVID-19 cases ng rehiyon kung saan
5,033 ang aktibo at 970 na ang mga namatay habang 48,568 na ang mga gumaling. Mula sa nasabing bilang, Baguio at Apayao ang nasa kritikal na sitwasyon ngayon dahil parehong nakapagtala ng higit 200 kaso ang dalawa sa loob lamang ng isang araw. Para matugunan ang pagtaas ng kaso ng mga nasabing lugar, umiling na ang DILG Cordillera ng dagdag na contact tracers na ide-deploy sa Apayao, Baguio at iba pang probinsya. Pero habang wala pang desisyon ng Central Office, hinihikayat ng DILG ang mga local government unit na palakasin ang kanilang contact tracing strategies. Yes, so kami ay nakikiusap sa ating mga LGUs na kung po pwedeng dagdagan yung kanilang mga contact tracers. Yung DILG naman po in coordination with the Department of Health and yung ating Bureau of Fire Protection at ang ating Philippine National Police, we are all willing to train the additional contact tracer. However, ako po ay personally po nag-request sa aming Undersecretary in charge po dito sa ating contact tracing program kung po pwedeng mag-grant po na madagdagan po ang mga LGUs ng Cordillera ng additional contact tracers. But for now... Sa ngayon, punuan na ang mga pagamutan sa Cordillera. Pero nananatiling maluwag ang mga temporary treatment and monitoring facilities. Nakikipag-ugnayan na ang contact tracers ng DILG sa mga LGUs na nakapagtala ng Delta variant para sa puspusang contact tracing. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumako naman tayo sa Ilocos Sur. Mayor Chavez Singson at isang Korean company lumagda sa isang kasunduan sa isang renewable energy at telecom tower business. Narito ang balita. Personal na ininspeksyon ni Narvacan Mayor Luis Chavez Singson ang mga steel frames para sa solar panel installation sa bagong public market parking lot ng Narvacan, Ilocos Sur. Ang mga solar panels na ito ay magsisilbing power source ng mga electric jeepneys na ilulunsad sa nasabing munisipalidad. Ang Narvacan ngayon ay nakatuon sa renewable energy at zero carbon emissions. Ang nasabing proyekto ay inisyatibo ni League of Municipalities of the Philippines National President Luis Chavez Singson. Personal pa nitong binisita ang Bosong Power Tech Company sa Korea at nagkaroon din ng MOA signing sa pagitan ni Mayor Chavez Singson at ng Bosong Power Tech Company para sa renewable energy at telecom tower business. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Martes sama-sama. Kanina nabanggit nga natin yung kahalagahan ng sama-sama nating pagtutulungan sa ating barangayan at with our Sir Mike, our SK Chairman ng Barangay BJH Compound. At ngayon, kabsat, sama-sama pa rin nating harapin ang iba't ibang pagharap naman natin sa sakuna. Di ba, kabsat? Yes, Shekika, yung iyong audio para marinig namin ang iyong napakagandang boses. Naman, kabsat, hindi maganda yung boses ko, pero pagtsagaan na lang natin for the meantime. Pero tama, tama kabsat, this pandemic has really brought us with a lot of things. Nakita natin yung resiliency natin bilang Pilipino. And ngayon, kabsat, ipapaigtingin pa natin yung preparedness and awareness natin because this September is also the National Education for Our Earthquake Drill. So, Kabsat, I'm very excited because we have with us today Sir Harold Lissing, and he is the Information Officer of OCPCAR. Good morning, Sir Harold. Good morning po. Good morning, ma'am. Yes. Sir Harold, alam po natin na marami na tayong sakuna na hinaharap. Bagyo at yung mga sakuna hindi natin nakita tulad ng COVID-19. At ito pa, ang ating sakuna paglaban na natin sa earthquake naman. Ano mga pahakbang ang ginagawa natin. Dahil di ba po, Sir Harold, magkakaroon po tayo ng third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ikwento naman natin at ipromote natin to. Opo, sir. Ganito pong mangyari. Tomorrow will be the National Simultaneous Earthquake Drill. Nagaganap po ito sa buong Pilipinas. Napili po ang Baguio para maging pilot project ng buong Pilipinas. So malaking karangalan po para sa atin to. This will test testing natin ang capability ng mga LGU natin at makikita natin kung saan may pagkukulang. So there's always room for improvement. Lalong-lalo na ngayon at may pandemic, dapat naka-incorporate yung safety ng mga rescuers sa pag-respond sa mga disasters. Go ahead, sir. Sir Harold, correct me. Sir Harold, September 9 or September 8 po ito? September 9, sir, at 8 o'clock. You can tune in at our Facebook page at Civil Defense Cordillera to view the program, sir. Yes. So ano mga kailangan at meron po ba tayong specific area for that drill na kung saan magkakaroon po tayo ng mock na mga events at nangyayari? Lalo na ngayong pandemya, may health protocols po ba ang kasama dito? Of course, sir. Full PPE po ang mga participants natin at saka yung mga scenario po na ginawa natin ay marami po. There's actually 11 and I can name a few. Isa po ay ang collapse structure sa DPWH regional office dyan sa Engineers Hill po. Ang isa pa po is looting during disasters. Magaganap po yan sa palengke. Meron din po tayo magre-responde sa vehicular accident. Meron tayo magre-responde sa landslide sa Cannon Road and many more, sir.
Right. Oo nga, Sir Harold. Malaking bagay ito. Nabanggit mo nga kanina, sabi mo na, there's always a room for improvement. Sir Harold, ang purpose nito is for us to check our LGUs and their responses in preparedness nga nila. Sir Harold, ano yung aim ng programa naman ito? Ano yung gusto nating result or outcome ng ganitong mga project? Of course, ma'am, kasi itong NSED na magaganap, ma'am, may mga evaluators na mag-evaluate ng mga activities natin. Hindi lang po to for show. Meron mag-evaluate at titignan nila kung capable ang isang LGU na tumugon sa isa kuna habang may pandemya. Yes. At talagang challenging ito dahil iba to sa mga panahon na talagang before pandemya pa. Ngayon, ito na yung mga bagong way natin, adjustments na ginagawa natin for our earthquake drill ngayong pandemya. At Sir Harold, meron pa tayong kakayahan at or mga EIC materials after the earthquake drill. Meron tayong mga posters po ba or mga other educational tool para sa ating mga ka-rangers na manonood? Actually ngayon, sir, because of the pandemic, hindi natin nire-risk yung mga pamphlets na IEC. It's all virtual, pati yung mga IEC namin is virtual. Makikita nila ito sa aming Facebook page at sa mga social media pages ng Civil Defense of the Philippines. Right? Yes, Sir Harold. And mahirap talagang magbigay ng response ngayon and lalo na with the pandemic. Kayo ba, Sir Harold, how do you respond now or your disaster response nyo with the ongoing pandemic? Kamusta yung mga steps natin dyan at kung paano natin napapangalagaan din ang ating ang community for this? Okay, sa OCD CAR, ma'am, we are the regional BRM officers. So, 24 hours yan. Since the start of the pandemic, dire-diretso po yan. Walang humpay na pagmamonitor sa mga disasters at sa mga COVID-19 na positive dito sa ating probinsya at sa mga karatig nating probinsya. Yes. Sir Harold, nabanggit din natin na talagang humaharap din tayo sa hirap ng pandemya na to. Ano naman ang mga ginawa nating hakbang naman at mga way para sa kung sakaling magkaroon ng earthquake dito sa Baguio City at sa Cordillera, ano mga paraan natin sa mga evacuation center naman kung saan para maiwasan ang pagkakapuno nito at magkaroon ng health protocols pa rin? Ayan po ay makikita nyo rin po sa National Simultaneous Earthquake Drill. Papakita namin sa evacuation center. For example, ang BGH po, meron pong evacuation center yan na nakatalaga. Doon po sila mag-evacuate and so forth. Marami po tayo niyan. Mapapakita po natin lahat yan bukas. Go ahead, ma'am. Go ahead, sir. Go ahead po. Hindi, okay na, ma'am. Naging choppy lang. Okay. No problem, sir. Sir Harold, paano naman yung dun nga po sa evacuation center na banggit po kasi sa atin that we have to ready our evacuation bag. Sir Harold, kasama ba sa program yun bukas kung ano dapat yung essentials na ilalagay dun sa bag para ma-educate yung ating mga car rangers? As of now, wala po, ma'am. Pero may incoming kaming webinar regarding this, ma'am. At pag meron na yung webinar na naplansya na namin yung webinar na yon, i-inform na naman natin ang public na mag-join sa webinar na yon para alam nilang bumuo ng go bags nila. Go ahead, ma'am. Yes, Sir Harold, maraming salamat dahil sa mga ganitong hakbang at mga activities na ginagawa natin at para mabigyan din ng edukasyon at pananaw ang ating mga car rangers lalo na sa mga ganitong sakuna tulad ng earthquake. Sir Harold, meron pa po ba tayong gustong i-promote pa at imbitahin ulit natin sila sa ating gaganaping activity tomorrow for the simultaneous nationwide ng earthquake drill? Okay, sa mga viewers po natin, i-invite namin kayo na manood virtually para safe po tayo sa Facebook page ng Office of Civil Defense Cordillera. Okay? Malaking tulong po ito sa atin para malaman natin kung anong capability ng ating mga LGUs at kung ano ang dapat gawin natin pag may lindol. Lagi pong tatandaan, pag may lindol, duck, cover, and hold. Yan lang po. Maraming salamat, sir.
Yes, maraming salamat Sir Harold sa ganitong mga ginagawa nyo para maging mga prepared ang ating mga car rangers and specifically our first response or LGUs po. Maraming salamat Sir Harold at ingat lang po tayo palagi. Maraming salamat din, ma'am, sir. Yes, so wow, at talagang aari ba tayo bukas dahil sa ating earthquake drill na yan. Sama-sama nating harapin at magkaroon ng kapit-bisig sa pagharap ng mga ganitong sakuna tulad ng earthquake at iba pang tulad ng pandemya din sa ating barangayan, di ba Kapsat? Yes, Kabsat, we are together in this. You are never going to be alone with this, mga car rangers. Andito ang mga officials natin or LGUs at piniprepare nga natin sila. We're honing them, we're improving their service para alam nila kung paano din tayo tulungan in this kind of disaster or kung hindi man itong pandemic as well. So, ikaw naman, Kabsat, are there things that you are preparing recently na gusto mong na ano ang ginagawa mo in order to prepare for that? Yes naman, ang gusto mong sabihin, ano mga gusto kong mga paraan at mga pagpiprepare kung sa aking self-development, tama ba, Kabsat? Yes, Kabsat. Yes, for this week, talagang lumalaban tayo sa ating creativity. Kahit nagkakaroon tayo minsan ng art block, ay as a artist, we can do it at gahanap tayo ng inspirasyon at motivation. At kasama na dito, ngayong darating na Sabado, ang isa sa mga nasunog na paaralan sa Bantik ay pupuntahan ng grupo namin para tumulong sa ating mga nasira at talagang naapektado ang paaralan ng Bantik. Yan, Kabsat, ingat ka lang ha with that. And again, sama-sama tayo and I hope you're also prepared physically, emotionally, and syempre sa mga ganitong advocacy mo. And syempre, Kabsat, we just wanted to say and hi, good morning to our viewers na patuloy at sama-sama tayong binibigyan ng ngiti bawat umaga. Syempre, we wanted to say good morning to Christian Zamora, Kabsat, and Carlo Digo all the way from Indang, Cavite. At andyan din ang ating mga Hong Kong Rangers, Merly Season Agbayani, Brenda Tulyok, Abong, at Billy. And good morning din sa laging gumigising ng maaga, Lourdes Tulyok. Hello Lola at hello Nanay. At kay Delia Tulyok and Gooding Tulyok family. Good morning sa Manawag, Pangasinan. Ingat-ingat po tayo dyan. Right? And ako personally, Kabsat, I wanted to say thank you also to Miss Jen Idabo, who's taking care of our needs po. Doc, good morning po and thank you po for always being with us all through this process na nandito nga po, naka-quarantine kami. And to all po, shout out din po sa mga car rangers natin from Longlong, La Concordia Longlong for taking care of my moms and lahat po ng mga patients doon. Maraming salamat po. Yes, at talagang sama-sama pa rin tayo sa ating mga sponsors nandiyan NGCP, Mizar, TG Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Labs, Cafe, Lorma Medical Center, My Manogs, Amyanan Balita ngayon. We also have Studio Coffee, Sangyup Potcha, Wala ng Aw sa Pao, Cathy Elise, and Pines Estate and Gaming Corporation. Ayun, talagang maraming salamat. At ngayon, dumako naman tayo sa ating Marta Sama-Sama Quote of the Day. At sabi nito, it takes a lot more energy to pull someone up than it does to pull them down. Make sure to surround yourself with people willing to pull you up. Wow, indeed. Talagang, lalo na ngayong pandemya, tulad ko as an artist na nagkakaroon minsan ng art block, kailangan din natin ipunta natin sarili natin sa ating area of inspiration at motivated na mga tao to help you up patungo sa iyong goal in life. Tama, Kabsat? Yes, Kabsat. And actually, Kabsat, ikaw at maraming tao na subok sa ngayong pandemic and there will be times na you feel like you're really at rock bottom. And the thing is that merong mga tao talaga that will pull you up
dahan-dahan na ina-uplift ka pa rin. Yung sabi mo nga, Kabsat, no one is an island, you cannot do this only by yourself. Kaya sa mga car interest yan, sama-sama lang tayo. Kasi syempre, kami ang kasama nyo with all stories, inspiring and responsible stories. Yes, once again, ako inyong Papa P ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon at Pilipinas at buong mundo. Siyempre, kakwentuhan at kakulitan nyo sabay ng inyong agahan, Shakikay, at ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!